Uh, ito rin ang magiging mangyari bago dumating ang second coming. For us, in the days of before the flood, they were eating and drinking. Sobrang kain dito, kain doon, uh, inuman. They were marrying and giving in marriage. Kaya may divorce, may mga annulment. Ito ay mga signs of the times. Until the day that Noah entered the ark. And did not know until the flood came and took them all the way. Yung mga gumagawa noon, hindi nakikinig. Kaya hindi nila sumusunod, hindi sila sumusunod kay Noah at sa Diyos at hindi nila alam hanggang sila ay binaha at sila ay nangamatay. At ito rin daw ay mangyayari sa katapusan ng panahon. Maraming hindi nakikinig. Kaya kakaunti sa inyo ang nakikinig at makakarat, ang nakakatapos na nakarating dito sa part na ito ng sermon. Dahil uh, ito ay nasa prophecy. Ngunit ang sabi ng Diyos ay gawin nyo pa rin. At meron pang isa, lovers of pleasure rather than lovers of God. So ang mga tao ay pupunta dito sa mga bar, mga diskuhan, mga masasamang mga bagay, mga concert, na mga rock concert, ang mga sinihan, at mga videoke, at mga kung ano-ano, imbis na magpunta sa revival, sa mga manood ng mga sermon, magbasa ng Biblia, at manalangin, ay mas gu mas gusto nilang eh, pasayahin ang kanilang sarili. Kaya kakaunti na lang ang ating panahon <clears throat> at darating na ang ating Panginoon at tayo ay uuwi na kasama niya. Mga kapatid, nakikita natin ang mga sinyales ng panahon, mga aksidente, mga gera, ang mga bagay-bagay na yan, mga pollution, at nakikita natin itong lahat na ito ay sinasabi ng ating Biblia. <clears throat> Merong bago dumating ang ating Panginoon noong unang panahon sa nung siya ipanganak dito sa mundo. Meron 4,000 years na umaandar ang panahon. Nandiyan ang rilo, ang orasan. At sabi ng mga anghel, darating na ang Panginoon, ang Misaya. Sinabihan ng anghel ang mga shepherd, at pati yung mga wise men galing sa east ang nagsabi rin. Ngunit, yung mga Israel, Israelitas ay hindi handa. Sabi sa John 1.11, He came unto his own and his own received him not. Hindi handa ang Israel sa pagdating ng Messiah. Bakit? Kasi hindi sila nagbabasa. Kakaunti sa kanila ang nagbabasa ng prophecy. May mga sign din mga kaibigan na binigay ang ating Panginoong Jesus diyan sa Matthew 24 at saka dun sa ibang kaparehong chapter na paralel niyan. Ibinigay ng ating Panginoon Jesus ang lahat ng sinyales ng panahon para malaman na natin na siya ay malapit ng dumating. Kaya ang sabi dito sa Matthew 24.33 When you see all these things, know that it is near at the doors. Kaya malapit ng dumating ang ating Panginoong Jesus. Pag tinignan niyo lahat ang signs of the times, at sinundan natin ang kailangan natin gawin. Assuredly, I say to you, this generation will by no means pass away till all these things take place. Ibig sabihin, malapit na malapit. Ang Biblia, mga kapatid, ay hindi nagkakamali. Kung meron tayong hindi naiintindihan dyan, it's either mali ang ating interpretasyon o ang pagkaintindi. Pero ang Biblia ay laging tama. Kaya mga kapatid, ang katanungan ay tatanggapin ba natin ang ating Panginoong Jesus? Tayo ay ba ay ready? O baka naman siya ay darating na hindi tayo ready katulad ng mga Israelites noong panahon na yun, karamihan sa kanila. Kakaunti na ang panahon mga kapatid. At malaki ang kawalan pag pagdumating ang ating Panginoon na hindi tayo handa. Wala ng panahon, o wala ng oras na kailangan masayang mga kapatid. Meron isang kwento. May isang barko na nagka problema dyan sa dagat siya ay tumatawid sa Atlantic Ocean napapunta siya sa Panama Canal at eh, sinignalan niya ang isang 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 rescue na barko na lumapit <clears throat> nag send siya ng signal sabi niya anong problema ah, sabi nung rescuer anong problema send ng signal yung barkong nag aayos may problema Ayaw, malaki ang problema namin pero kami ay nag aayos pahintay lang dyan dyan lang kayo hanggang umaga kasi madilim sabi ng rescuer na barko, ilipat mo na yung mga pasahero mo dito sa amin. Ngunit ang sabi ng uh, kapitan ng barkong may problema, baka mahirapan yung mga pasahero, pahintay na lang dyan, nag kami hanggang uh, sa, sa umaga. So nakatingin lang ganun yung mga rescuer. Tinitingnan nila ang mga ilaw ng barkong nag -aayos. Malayo sila. Tingin lang tingin, Pagkatapos ng isang oras, nawala ang mga ilaw. Lumubog ang barko, mga kapatid. Hindi nila naas at namatay ang lahat daw ng nakasakay sa barko, ayon sa uh, nakasulat. Ayaw natin mangyari ang ganun, mga kapatid. Ang mga sinyaris ng panahon ay nandiyan na. Ang mga imbitasyon ng ating Panginoon ay huwag nang maghintay. Ang solusyon ay humingi ng tulong sa Panginoon na tayo ay maging handa. Isurrender natin ang ating mga kasalanan. At sundin ang instructions ng Panginoon sa Biblia. Tayo ay manalangin. Panginoon namin nasa langit, salamat po na ipinahayag ninyo sa amin at sa mga disciples ang mga mangyari sa, sa dulo ng panahon. Tulungan nyo po kaming magihanda na magsisi sa aming mga kasalanan at isurrender ang aming mabuhay sa inyo at gawin ang inyong kagustuhan. Salamat po sa kaligtasan na ibinibigay ninyo sa amin bigyan niyo kami ng spiritual na katalinuhan upang tanggapin ito ito ay amin panalangin sa pangalan ni Hesus amen <coughs>